ay tutugtog ng isang awitin po para sa Panginoon. Ang title po nito ay Buhat sa Langit. So, pwede niyo pong sabayan kung gusto niyo po. Basta wag lang kayo tutulog. Ito po ay naglalaman ko paanong ang Diyos nga po ay yung sobrang marilag, pero bumaba para sa ating mga makasalanan, para tayo ay maligtas. So ito po ay very kumbaga common na hymnal po dito sa atin sa kinakanta every time na may Lord's Supper, or kaya yung mga common nga po nating natutugtog or nakakanta. Pero namnamin po natin yung mensahe ng awit, at yung mensahe po nito ay kumbaga po ay magtulak sa atin para mas lalo tayong sumamba at maglingkod sa Panginoon. At mapapurihan po at maluwalhati po ang Panginoon sa aming pagtugtog.